Mabuhay! Welcome sa video mga pre. Sa video na ito is continuation ng topic natin sa Java na looping. So doon sa nakaraang video is pinakita ko sa inyo kung paano gamitin yung do while loop. Sa video na ito ipapakita ko naman sa inyo kung paano naman gamitin si for loops doon sa guess a number natin. So ang pinagkaiba nila is doon sa while loop is continuous yung pagpili nyo or pag enter nyo ng number para hulaan yung secret number or yung number na sinet natin, na which is 35. So sa program naman na for loops, okay, ito, ang gagawin naman niya is bibigyan ka lang niya ng 5 chances para hulaan yung sinet nating secret number. So kung interesado ka sa mga ganitong topic, mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga future video regarding sa computer programming. At kung makatulong man sa iyo ang video na ito, please hit the like button. At kung meron ka halimbawang gustong i-request na program sa Java, okay, comment nyo halimbawa yung mga topic na yon sa comment section sa baba. So wala nang paligoy-ligoy pa, intro, pasok! Welcome back! Bago natin pag-aralan yung program, papakita ko po muna sa inyo kung paano nagra-run yung program na ito. Okay, for example, makikita nyo po na meron tayong instruction na ang sabi is please guess the secret number within 1 to 50. You only have 5 chances, good luck. So kung makikita nyo po, meron tayong instruction na kailangan natin halimbawang pumili or piliin, hulaan si secret number. For example, si 35, okay, siya po yung sinet ko as secret number doon sa within 1 to 50. Then, meron daw tayong 5 chances para manghula. Okay? Tapos po, dito sa baba, okay, please enter your guess within 1 to 50. So, meron siyang instruction. Kailangan natin magbigay ng number 1 to 50 para hulaan si secret number. So, ang gagawin ko po muna is manghuhula ako ng 5 times para halimbawa magamit natin yung 5 chances. So for example, magbibigay tayo halimbawa ng 12, click enter, ang sasabihin yung remarks is too small. Okay, then another chance na makapag-enter ng number within 1 to 50. Okay, so for example, yan, 37, click enter, too big naman daw. Then, another chance na naman. So, nakaka 2 times na tayong pangguhula. So, ang mangyayari, for example, is too big. For example, yan, 29, halimbawa, too small naman daw. So, 11, for example, yan, too small. So, nakaka-4 na tayo. Ito na po yung halimbawa yung last chance natin. For example, 45, click enter, yan, too big. Tapos, kung makikita nyo, may another siyang remarks na ang sabi is you're out of chances kasi nakalimang hula na tayo, hindi natin nakuha yung secret number. Then sinabi niya dito yung correct answer. The correct number is 35. So for example, okay, enter ulit natin yung program, i-run ulit natin. So for example, kung tama naman yung number na i-enter mo, for example 35, yan, congratulations. What if naman in between? For example, humula tayo halimbawa ng dalawang number. 12, enter, too small. Tapos 45, too big. Kung tama naman at sakto, 35. Yan, congratulations. Your guess is correct. Then, end po ng looping. So, ngayon po, okay, papaano ko siya ginawa? Pasok tayo sa programming, mga pre. Okay? So, dito sa program niya, gagamit tayo for example ng sa line number 1, nandun pa rin po si package spacecom.example, semicolon, hindi po yan mawawala hanggat Java N-IDE yung ginagamit nating editor. Then number 2, okay, import space java.util scanner, semicolon, kasi po gagamit tayo ng scanner class, yung API natin. Na ibig sabihin is mag-i-input tayo ng variables doon sa output ng program. Then sa number 4, line number 4, public class, pangalan halimbawa nung program na ginagawa nyo. For example sa akin is Darwin.
make sure po na yung class name nyo dito is parehas po doon sa Java file na ginagawa nyo. Okay? Then sa line number 5, declaration tayo ng body ng program. Line number 7, makikita nyo po dito yung instruction. So ano yung instruction na yon? Please guess the secret number within 1 to 50. Yan. Tapos gumamit ako dito ng next line, yun po yung \n. Okay? You only have 5 chances. Tapos \n ulit for next line, then good luck. Then \n para po halimbawa bumaba yung susunod na instruction na please enter your guess within 1 to 50. So for example, pakita ko po ulit sa inyo mga pre. Okay? Ayan po yung itsura niya. So para maayos tignan, gumagamit po ako ng next line. Ayan. So bago tayo ulit pumunta ulit sa programming, okay, dun sa pinaka-body, dun muna tayo sa taas. Ginamit ko si scanner class, okay. Nag-declare ako ng object para mag-hold nung functionality ni scanner. So sa CSC, ayan. Tapos sa number 10, nag-declare ako ng M para dun sa secret number natin. Yun po yung ginamit kong object name. M equals 35. So 35 po yung base number natin. Tapos sa line 11, nag-declare ako ng for loops. Ang pinagkaiba ng for loop sa while loop, si while loop is continuous looping. Si for loops kasi is magde-declare ka kung hanggang saan lang siya hihinto. So, ibig sabihin, sa looping, for loops is nakokontrol natin yung looping. Ayan. So, for, okay, int, so ibig sabihin, integers yung ilalagay nating variable ni for loops, okay, or nung object doon sa loob ng for loops, yun halimbawa si I. Si I yung object natin equals to 1. So, bakit 1? Okay? Kasi po, ibig sabihin yan, okay, mag-i-start tayo sa pagbibilang ng 1. Yan. Then, I, less than equal to 5, so hindi dapat tayo sumobra sa 5. Then, I is increment. Yung dalawang sign po dyan is called increment. Ayan. Then, halimbawa naman po, yan, nasa loob ng looping, ng for loops, yung, etong mga line na to. Si line 12 hanggang, ayan, hanggang 22. Kasi sa 22 nag-break na tayo. Tapos sa loob niya is yung object N natin, si scanner, na kukunin natin yung input halimbawa ni user. So paulit-ulit siya na mag-take tayo ng input kung halimbawang mali yung guess number natin. Then meron tayong conditional dito, meron tayong if-else if statement na if N, yung in-enter halimbawa ni user, okay, is greater than, okay, doon sa value ng secret number natin, which is 35, okay, ang magiging output is too big. Else if, okay, N is less than the value of M, okay, too small naman po yung magiging remarks. Kapag mas maliit, halimbawa yung value na in-enter ni user, kesa doon sa sinet nating secret number. Else naman po, okay, kung tama at sakto doon sa 35, lalabas po yung congratulations, your guess is correct. Then halimbawa sa line 22, break. Okay? Na ibig sabihin, okay, stop na po halimbawa yung looping. Kapag halimbawa pumasok siya kay else. So ibig sabihin, kapag na-achieve natin yung or nahulaan yung secret number natin. Then yung if natin is I is equal to 5. So 5 beses lang po uulit halimbawa yung please enter your guess within 1 to 50 saka yung conditional natin. So 5 times lang po siya. Okay? Then kapag halimbawa lumagpas ka na dun sa 5 beses, ang lalabas naman pong output or remarks is you're out of chance. The correct number is kung ano yung value ng secret number natin. Yung object M po yun. Then end po ng program. So ganun lang po iyon. Okay? Na halimbawa mga pre, na gagawin natin si guess a number using for loops, tapos may limit siya kung halimbawa ilan yung chances na ibibigay mo kay user para hulaan yung program mo. So pakita ko po ulit yung magiging output nito. Okay? So for example, huhula tayo ng 5 beses na mali. So for example, 13 too small, 23 too small ulit, tapos halimbawa, ayan, 37 too big, okay, 39 too big, tapos enter tayo ulit, 46 too big, tapos out of chances kasi nakalima na tayo. Then the correct number is 35. So
balik ulit natin yung program, tapos halimbawa within doon sa pag-guess natin naging tama. Okay, imagine niyo na lang kunyari mali, kunyari hindi natin alam, tapos mabibigla tayo. Okay, 23, too small, enter ulit daw tayo. 45, too big naman daw, tapos halimbawa yan 35, uy, congratulations, your guess is correct, diba? Magaling kang tao, very good. So yan lang po, okay mga pre, yung example ng guess a number using for loops. So kung halimbawa natuto ka sa video na ito, please hit the like button. At kung gusto mo halimbawa maging update sa mga future video regarding sa computer programming, okay, subscribe. Hanggang sa muli, ako po si Darwin. Salamat.